Hello guys! Welcome po sa aking YouTube channel. Ako po si Neil, the Copy Ninja, and for today's video, gagawa na tayo ng second design ng gift box. So, ito po siya. Shining! Ayan siya guys. Tignan nyo. Ayan. So, paano to? Ganito lang siya guys. Chanon! Wait lang, medyo mahirap siyang buksan. Ayan. Ayan siya guys. So, ganyan siya. So, ganyan yung design niya. Paano siya sasara? Sige, ganyan na lang para nakikita natin. Ayan guys. So, start na natin gawin. Okay guys, so syempre, ang una natin gagawin is magpuputol tayo ng mga karton. So, ito po is 10 cm by 15 cm. And then, ito pong dalawa ay 5 cm by 10 cm. At ito naman pong dalawa ay 5 cm by 15 cm. Next naman po, magkakat naman po tayo ng isang mas makapal. Ito po, mas makakapal pong karton yan. This one is 10 cm by 15 cm. Ito po ay 10 cm by 15 cm din, pero kinat ko po siya into 2. Ito po ay 5 cm by 10 cm. At ito naman po, syempre, 10 by 10 cm. And then, dalawa po ulit na 10 cm by 5 cm. And ito naman po, this one po is 15 cm by 5 cm. Pero, kinat ko po ito ng triangle. Ito po ay 5 cm. So, ganyan. And then, dalawa po yan. Ito po yung isa. Ayan. Okay guys, so, isa-scotch tape muna natin siya para maging box. So, ito na po siya guys, na ano na natin, na dikit na natin. So, ang gagawin na natin ngayon next is, kokavera na po natin siya. So, ito po ay bond paper lang. Tapos, ilagyan ko ng linyang ganyan para malalaman ko kung saan part ko na siya ididikit, parang ganyan. Yung tapos na natin idikit ng gilid, ang gagawin naman natin is gugupitin natin yung lahat ng mga gilid dito. Okay, after that, ididikit na natin siya. Okay, so ito na siya guys.
nadikit na natin to. Next naman is ito. So, paano natin gugupitin yan? Ganito lang siya, guys. So, gugupitin ng ganyan, and then, pag ganito, and pag ganito. Okay, so, pwede na natin siyang idikit. Okay guys, so yan na, nakabera na natin. Nakikita nyo, ang pangit ng pagkakaglo ko. So, kung meron kayong mas magandang pang glue, yun na lang ang gamitin nyo. Dahil itong glue ko ay masyadong matubig. Kung matubig naman, make sure na yung papel nyo ay hindi ganito kanipis. Okay guys, ngayon naman, bubuin na natin yung parang outer box. So, paano ko siyang balak buuin? Gusto ko siyang balak buuin gamit din ito para malalaman natin kung kasukat ba niya. So, sundan nyo lang ako guys. So, ito na po, kakabera na po natin siya. So, ito guys, this is wallpaper, kakabera na po natin siya.
Okay, so tapos na tayo dito sa part na to. So yan, next part naman is gagawin na natin itong part na to kasama ito at ito, ganyan. So okay. Ang gagawin po natin is lalagyan na po natin ng balot. Okay na to. So, igaganito na lang natin siya. Ganyan guys. So, next na gagawin natin guys is ito po. Didikit natin dito. Ganyan. Okay? So, go. So, magiging ganito po ang itsura niya. Shining. So, hintayin lang po natin siyang matuyo. Okay guys, so ito na po siya. So, ayan. Nakikita nyo, nakatikit na siyang ganyan. And then, try natin buksan. So, ganyan lang siya guys. Ito. Shining. So, ganyan po. Ayan. So, pwede nyo siya magamit for gifts, ganyan. Pwede pa gift or lalagyan nyo ng accessories, ganyan. So sana po may natutunan ulit kayo sa tutorial natin. See you po ulit sa next video. Bye bye. Thank you for watching guys. If you like my video, please give me a thumbs up and don't forget to subscribe and click the notification bell for more updates. Thank you. Arigatou gozaimasu. Sayonara.